Yes, Fiesta spaghetti. Baka naman. Baka naman Fiesta spaghetti. Baka libre tayo. Hi guys! Welcome back to my channel. Good morning po. Kumusta po sa inyong lahat? So, today's Friday. Parang gusto ko po mag-celebrate ng birthday ko ngayon. Magluluto po ako ng spaghetti. At meron din po akong home meeting. So, lulutuan ko po sila ng spaghetti ngayon. So, right now, pinapakuluan ko na yung tubig para sa noodles. Tapos, yung mga ingredients ng spaghetti. So, bumili po ako ng Fiesta. Bali, 1.5 yung sauce. Tapos, isang ganito. Diba to? Tapos, hotdog, yung maliit lang. Nilagyan ko po siya ng mushroom. Tapos, lalagyan ko din po ng liver spread. So, ito na po. Naiwan ko na siya. Hotdog, mushroom, bawang, tsaka sibuyas. So, yung meat naman, ano lang to, 1/4 kilo na giniling. Pakita ko ba? Ayan. So, ayun, pinapainit ko na yung water para tuloy-tuloy na tayo. O yun na nga, diba holiday, Christmas season ngayon. So, marami sa atin yung mga magluluto ng mga handa nila, like spaghetti. So, i-share ko ngayon kung paano ko niluluto yung spaghetti ko. Dahil, diba, nag-enjoy naman yung mga ka-office mate ko dati. Sarap na sarap daw sila sa spaghetti ko. So, this is my chance to share the spaghetti that I have. But ang kaibahan lang today is nag-add lang ako ng yung liver spread. Dati hindi ko naman siya nilalagyan ng liver spread eh. So nag-add ako ng liver spread para siguro mas bongga yung taste. Kasi nung nag-Cebu ako, nakita ko kay Yang, nag-add siya ng liver spread. So it's better to add liver spread naman, diba? So, thank you kay Yang. Siya yung nagluto ng spaghetti ko dun sa Cebu. Nung bumisita kami ng Cebu. Dun sa San Reno Residences or condo. Kasi umattend ako doon na leadership training. Yeah. So, yun. Ninutuan nila ako ng spaghetti doon dahil dun nga ako nag-birthday timing. Dun na lang na-celebrate yung birthday ko. So, I'm very thankful din kasi may pa-spaghetti sila at cake. Diba? Thank you so much sa inyo. So, kumukulo na po yung tubig. So, lagyan na po natin yung noodles. Sabi ito 8 minutes bago siya tuluyang maluto. Lagyan mo din ng oil, ng konting oil yung tubig. Tsaka ng asin. So, 8 minutes daw po yun. Yes. Okay. So, mukhang luto na yung noodles, ha? Yan, sarap. Mukhang luto na siya. Yes. Sauce na lang ang ulam. So, i-drain po natin siya. Pwede mo rin siyang tikman if luto na siya. Kuha ka lang ng maliit na part. Okay. Gutom na ako. Yes, Fiesta spaghetti. Baka naman Fiesta spaghetti. Baka libre tayo. So, i-drain po natin yan. Tadan! Pansamantala, dyan ko lang muna siya nilagay.
Ayan, so okay na yung sauce. I mean, yung noodles. Sauce naman. Maya-maya. Sarap. So, it's time to cook the sauce. Ayan. So, magigisa na tayo. Isahin natin yung bawang at sibuyas. Ayan. Gisa ng bawang. Ayan po yung bawang. Sibuyas na rin. Gagawin natin yung nila. Nilagyan po ng konting water para lumambot po yung meat. Yung ginis, ayan, yung giniling na pork. Ayan. So, gisahin mo na rin po yun sa bawang at sibuyas. So, antayin po natin manayo-nayo na konti para mag-dry siya. Tapos after that, pwede mo nang lagyan siya ng hotdog. Okay, antayin natin. Ayan, medyo dry na siya. So, pwede mo nang i-add yung hotdog at saka mushroom. Ayan. Ayan. Ayan, sabay-sabay natin yung mali. Ang ililipat natin ito sa mas malaking kawali. Paglalagay mo ito. Ngayon, gisa-gisa mo yun. Hintay natin maluto ito. Tuloy-tuloy lang yung pag-steer. Tada! Nalipat ko na siya sa wok. Medyo luto na siya. Malapit na yung ilagay yung sauce. Saka malapit na yung timplahan siya na paminta at saka konting asin. So, lutuin muna natin ito. Okay, so ayan na po, ilalagay na po natin yung sauce. Alain natin maliit. Yes. Make sure na simot siya. Kung naman ko rin. Next yung malaking sauce. Samutin mo din para sulit. Ayan. Right. Alright. Ganyan siya. Sinisima. Okay. So, bibigyan po natin siya na asin, tsaka paminta. Alright. And don't forget to put the liver spread. Yeah. Pakuluin mo lang po yan. Tapos yun na. Tapos na yan.
If you want, you can add sugar. Konti. Kaya for me, sayang. So, mix po natin to. Mix. Alright, welcome back. So, ayan, lagyan na natin siya ng asin. Okay na yan, I think. Yan, asin. Tapos, paminta. Brown pepper. Ay, lalaki yan. Dapat pala maliliit. Sa brown pepper, maliliit lang. Ganyan. Saktong brown pepper. Alright. Okay. Tapos halu-haluin. Halu-haluin natin habang kumukulo. Tapos ready na yan. Ready to eat na yan. Yes, sarap. Mas maganda yung maraming sauce eh. Amoy na amoy ko na. Spaghetti. Dinamihan ko talaga yung sauce. Para hindi magkulang. So, lutuin mo lang yan ng bahagya. Tapos, pwede mo lang i-serve. Okay. Sarap na spaghetti. Saucy. Yes, so, ganun lang yun guys, yung pagluto ng spaghetti. Tapos, ilagay mo na lang siya lalagyan, tapos lagyan mo ng cheese sa ibabaw. So, perfect na yun. Alright, so, thank you so much for watching. And see you on my next vlog. Have a great day. Bye.